What's up mga balik mga pare? Welcome back sa akong channel ha. Karon Sabado na diri sa ako ang amuang opisina. Wala kayo'y karang tao diri karon kay Sabado manggod. So, natay pangutana karong adlaw nga gusto na matubag no. Batabang gusto ko mga kauban no. Very assuming kay nga question no. Nganong love nimo ang imong work? So, para matubag na ato ang pangutanon nato mga ka-office mate no nga mga naa diri karon. Okay na mo dia? Ready na? Ready na. Ready na. Ganong love na ko akong work ha. Tungod kay sumakatabang ko sa akong mga pamilya o akong asawa. Muna yung kadong asawa na ako kanina akong trabaho. Wala pa niyo sa untaman ng adobo po kung perminting lagubo. No? Yeah. Love na ko ang work kay mo ni ang nag-motivate sa kuha kung paano maging-socialize sa mga tao, maging halubilo, maging istorya. Kay ako mo na type na person ni lumon lumugod niya. Pag abot na ko na inani na trabaho mo nang pabulo na ko sa jam ng mga kliyente, maging istorya. Nang love na ko akong work pod kay mo puning nakatabang sa kuha na kanang mapalit na ko ang mga needs tapos diri po ko naging mature. Anong love daw na ako ang work? Yes. Love na akong work kay kini mo gunod taon ko ah. Nagkanto na meet akong friends. Medyo challenge. Basta, hindi na ako ma-explain. Sa mo to. Love na ko akong trabaho. Kay mo ni ang course na ako ang gigraduatean. Ang akong work is related sa akong course na akong gigraduatean. And aside ana, mo po ni ang work nga nagharag na akong opportunity para matabangan na akong pamilya, even just in a little way. And in terms of financial matters. And of course, natin mga friendly na mga ka-office mates. So, I guess it's an enough reason para malove na akong trabaho. Love na ko akong work kay first kani naghahatag og panginabuhian sa ko syempre. Tapos love ko sa work kay perminti kong ginapangita. Bisan asa ko. Pag absent every asa ka kay kliyente. Bisan early in the morning, wala pa ka-makeup, wala pa pagkakape. Ginapangita gyud ka so palangga jud ka sa work. Palangga po na ko siya. Bye bye. Why do I love my work? It's $1 million question. I love my work because it gives sustenance to my family. I love my work because it gives me an avenue to develop myself and to progress as a human being. To progress in many ways, no? Progression such as enabling yourself to grow more in terms of developing a skill, particularly in the department that you are involved with. I love my work because without it, life can be dull, no? When you are at home, when you're alone, and you're not working, life can be dull. So basically, when we talk about work as a human being, it is a requirement not only to provide, not only for provision to our family, it is a requirement for survival, no? That is why I love my work. Okay, as a newbie, dili ko kaingon na love na akong work, but this work helps me financially, so I'm staying here because of that. Lang. Oh. Asa na ka? Nako diri sa kwan sa Pisinas. Ako love na ko ang work kay mo ni nagbuhi sa akong pamilya. Basta na akong mga gastuhon sa kinabuhi. Diri ta nagsugod. Mo ni nagbuhi, nagdala sa ato asawa, akong anak, eskwela, bayron sa balay sa tanan. Anong love na ako work? Una may naghatag kabuskog sa akong lawas. That's why I am here. Then, isa sa mga naghatag ko
mga financial needs ako. And then at the same time, ang ambience sa sulod, mga co-workers, maayo sila mahanda sa mong inig. And aside, is the time na ako'y mga kailangan is sila ang number one ako na duulan. Ano love na ko akong work. Sa una, love na ko siya. Kay ganahan ko numbers. Ganahan ko mag-analyze. Labi na ka nang makita ko kung disbalancing. Balance na ko, fulfillment kayo siya. Karon love na ko siya kay kailangan na ako. Labi na kay daghan kayo ako ang bills. Sa una, mura ko bright. Karon mura ko dato. Kailangan lang dun ako mo na love na ko akong work. Love na ko akong work because at the earlier stage nga na ako sa company, na-recognize akong hard work, efforts, and na-provide po na ko ang need, family, especially sa akong son. Then, akong professional growth and na-achieve po na ko ang career na gina-aim na ko. Then, same as sa ako ang self, nag-grow ko, nag-mature ko, then na ko na-enjoy development sa Love na ko kong work kay wala mong quick choice. Kailangan man ako. Na ako'y needs, responsibilities na dapat ako i-fulfill. So, munang, kailangan akong work. Work is life. Love ang trabaho. Okay, it's because ngano love na ko ang timuhang trabaho. Love na ko ang trabaho kay tuhod ma-manage na ko akong time, akong mga ka-office mate, workplace, yung mga ka-office mate na ko is okay kay siya, chill lang. Daghan ka og mga activities and food na maka-share ka sa imuha not only to yourself but also sa imong mga ka-office mate. Why love na ko akong work? I love my job. It's because of my family. Bitaw, ato lang, because of my family. That's all, thank you. Nganong love na ko akong work. Nagunahuna pa. Obviously, no, love na akong work. Naabot lang naman ko og 13 years. Diba? That's why I love my work. Wow. Nganong love na ko akong trabaho. Kay naka-base dire akong future, akong daily need as of now, akong want, especially kay na ako'y anak. So, dapat love na ko siya. Then, I do believe that in everything you do it with love. Love na ko akong work kay tungod. Kailangan dyan mo i-love imong work para everything is easy para sa imuha. Kay kung dili nimo love imong work, every time na magbuhat ka, sige kagyaw-yaw and all. So, dapat i-love nimo imong work. You should be contented kung unsay na asay mo. So, dapat i-love nimo imong work. Love na kong work kay ngayon naghatag og kuan siya sa mga basic needs sama sa pagkaon og kuan mapalit ko og pisa sa motor para ma-happy akong motor. Mayroon nang gatas-gatas, wala nang gatas, wala ta pisa sa motor. Nahon ng pisa sa motor kay tao na lang. Muro to happy ko sa work kay happy mo ko sa surroundings. Kauban ako sa work. Kung di ka happy si mong kauban sa work, di po kaganahan yung work. Hindi mo love, di ba? Oo ba? Gusto mo 'yon? Gusto ko 'yon. Bongga na. Personally, ako well, kita naman tayo mga kanya-kanya mga katubag sa kanang pangutanan. Anong love ni mo ang imong work? So medyo, mo na mo yung kung assuming kay dili mong tanan mga trabahante no sa unsa nga trabahoan madiriman sa amuha or sa lain ba no. Dili tanan nga love gid lang trabaho. Actually kana murag no sama-sama na dumi nyo ganihan no, uban kana mapugos lang sila. So, kung ako yung pangutanon anong love na ko ang work.
before nimo siguro malab ang feeling nako kanang ilailawon sa nimo siya ba kung lovable ba siya or dili mura gud pud na og babae kinahanglan pa nimo siya kanang ilailahon ba kung mao ba jud na ganahan jud ka nang trabaho na mahappy ba jud ka diha later on na nimo siya ma-realize kung love ba nimo or dili siyempre taw-taw naman pud ko diri no mga around 6, 7, 8 years na ko diri nagtrabaho so if pangutanon ko ninyo ana nga pangutana no kanang if love ba nimo imong trabaho well I would say karon na nga stage na kanang yeah I seem to love my work no wala tungod kay napugos ko kanang love na ko siya no work remember work akong giingon love na ko siya kay dira nagika nang ako ang of course we are here for the money diba darigi ka na to ang mga kanang pang atong sa mga expenses no sa balay sa sarili sa imuhang pamilya before I kind of kanang murag napugos ko nga murag trabaho ko kay kanang kinahanglan kag mga bayro nun obviously ana magidang ato ang pang-isipan no pumatog eskwela trabaho ka kay mutabang ka sa imong pamilya mutabang ka sa imong sobra na kaigsuon diha nga pa eskwela mga unsa pa na dara no for the point is kanang kay dirigi ka nang ako ang daily needs mga namatay mga kanang self improvement kailangan atong self improvement yan natin mga needs natin mga wants especially no tanan man tanay mga wants no so asa man nimo kuhaon ang imong panggastos para ana kung dili sa imong work siguro mo niya mga reason no nganong love na ko akong trabaho because of this katong ipang-mention ako kanina no love na ko akong trabaho pero na siya love na ko akong trabaho it does not necessarily mean nga love ko na ako ang kumpanya you never do that okay siguro mas klaro sa inyo ano i-love ninyo yung work because you love doing it I don't think na kailangan pud mo follow dira na na love ni mo kumpanya I don't know na siguro yung mga taong uban nga ana jud love po nila ilahang kumpanya so ana na kung love ni mo trabaho it's okay nga dili po nimo love imong kumpanya no duha lang nakabutang no on the one hand trabaho on the other hand ang work nimo so if love nimo imong trabaho it is up to you kung parehas ba ka og feeling pud sa imong kumpanya no so kung dili necessarily nga kanang love nimo imong trabaho love po nimong kumpanya na actually sa imuha tapos kung feeling nimo na di ka ganahan sa imuhang working environment tapos ganahan kay pag sa imuhang trabaho i-enjoy nimo na love mo nimo imong trabaho bahala di ka ganahan sa kumpanya nga imong gitrabahoan kabalo ka ang driving force sa tuwa nga namo trabaho ang driving force ba kanang magkuan sa imuha ba nga namo trabaho ka kay kanang ato ang mga personal reasons sana na lang ang imuhang kanang magkuan sa imuha ba nga mo trabaho ka sometimes you will have to ignore kung unsa ang working environment nimo. So ang driving force na lang nimo kay mo trabaho ka sa imong trabaho is katong mga personal reasons na lang nimo. Dili perfect ang ako ang opinion regarding ani na matter no. Actually mo na niyo kung murag assuming kay siya sometimes love na to ato ang trabaho. We have our own personal reasons no. Pero kinahanglan na to magtrabaho. No ana lang nang dagan di sa kalibutan di man ninyo inani lang dagan na ipanganak ka and then mo eskwela ka. Pag graduate nimo mo trabaho ka and then mamatay ka. Ana ti man ninyo na kung inana ang mentality nimo kay tungod kay inana lang man kaya ang dagan sa atong kinabuhi ipanganak ka and then mamatay ka nya in between ka to na kung inana lang kung diha lang ka sus kanang sad kay nga life so dapat sa tanan nimo mga ginabuhat na kay mga reasons dira para mao toy mag-drive sa imuha no para buhaton nimo na kay kadugayan nimo binuhatan na mahimo nimo na siyang habit no you will later on ma-realize nimo mga kanang murag love man ako kung work nang gwapo mo din akong trabaho no mahitabo gani if worst comes to worst nga kanang murag dili mo ganahan sa kumpanya nga inyong gitrabahoan tapos di pud mo ganahan sa inyong trabaho nga nasudlan stressful man na siya stressful na siya nga situation much better ana mo resign lang jud ka di na gani nimo love imuhang work dira tapos dili na pud nimo pagkaganay sa inyong kumpanya pasi na lang ka mo na ko ang advice sa inyo kamo love ba ninyo inyong work so assuming nga love niyo inyong work comment below inyong reason no anong love niyo inyong work give this video a like subscribe sa mga dili pa subscribe so dili na lang ko to salamat mga mga pare sa pagpaminaw sa ako ang mga istorya nga wala diri wala dito kita-kits pohon og amping mo tanan bye.